Okay, another episode sa Kirby Motovlog YouTube channel. Mayroon tayong release today na Ninja 400 2023 model. SRP nito 340,900. Pinakamababang down payment is 20% based on SRP. Okay, pwede rin tayo mag-online application through Facebook Messenger, tapos email, tapos Viber, WhatsApp, Telegram. Ilalagay ko lang po sa description sa baba yung link or yung site kung saan po pwede tayo mag-online application. Tsaka contact number natin para madali nyo ako ma-reach. Para kung may kailangan po itanong, pwede nyo ba akong tawagan o i-PM sa nasabi ko mga site. Okay, activate natin yung unit. Samahan nyo kami guys. Tara, let's go! Ito yung 2023 model, new decal siya. Ito yung green na siya, dati yellow. Ayan. Tapos ito, green na rin siya, malapit sa upuan. Tsaka yung sticker niya ito, Ninja, nakalagay. Para naka-paintbrush siya. Bali sa Philippines, isang kulay lang to, hindi lumabas yung KRT edition. Sa iba bansa meron, pero sa Pilipinas, ganitong kulay lang po ang meron. Sir, yung susi mo sir, ito po. Pang 2023, ganito po yung style. Pag 2022, mga 2021, ganito po. Ito pa yung pinagkakaiba, sir. Ha? Ito yung susi mo, sir. Pagbukas ng tangke, sir, ito po. Yan. Okay. Pag sarado, i-push mo lang dito, sir. Ha? Tapos pag start, sir, hintayin mo muna matapos yung load bago mo i-start. Kasi ito, walang power pag nasa taas. Dapat ibaba mo siya. Mataas pa yung RPM nyo idling, wag mo muna i-rev o paanda rin. Okay. Hintay mo muna mga 1 bar o 2 bars yung temperature niya bago mo i-start or bago mo i-paanda rin. Try muna natin yung signal light, left side sa unahan. Dito muna tayo sa unahan, sir. Right side. Yan, sir, gumagana naman. Lagi nakabukas yung headlight niya, LED, high and low, passing. Ito sir, passing. Busina. Signal light sa likod. Ito po, right side, left side. Yan. Brake light mo sir sa likod para try natin kung gumagana. Yan sir. Tapakan mo sir. Rear brake. Yan. Yan sir, gumagana. Yung harapan sir na preno po. Yan, gumagana naman sir. Hangin ng gulong sir, dito nakikita. Sa unahan is 28, yung likod 32. Sir, yung size ng gulong 150 by 60. Yung likod. Tubeless po 110 by 70 sir. 17 inches yung mags. Tubeless din po. ABS po, harap at likod. Ayan. 2-cylinder pa rin siya sir ha. Okay. Opo. Tapos, transmission, 6 speed, 1 down, 5 up. Yan sir, napapansin mo na 2 bars siya, so maganda na yung idling niya, yung RPM. Okay. Pwede mo na siyang i-rev. For braking period sir, hanggang 4,000 RPM lang muna.
Okay. hanggang 350 odo. Pag nag 351 odo, pwede na sa 6,000 RPM. Alright. Ito yung 6,000 sir. Any speed, walang problema. Basta sunduin mo lang yung RPM tsaka yung odo. Pag naka 1,000, pwede ka na sumagad. Ano po sir? So 350 Hanggang 4,000 RPM. Tapos 351, pwede na sa 6,000 RPM. Hanggang 1,000 odo. so pag na 1,000 plus, ito na. Yes sir. Tapos sabay change oil. First change oil mo 1,000 or 1 month. Okay. Ano yung mauna? Transmission sir, ito, primera, yan. Segunda, yan sir. 3, 4, 5. Pag ibabalik mo, down lang. Yan. Pag babalik sa neutral, half lang. Ha. Yan. Okay. Pag naka-side stand, tapos nag-primera, mamatay sir. Oh, okay. Oh, for safety sir. Hintayin muna natin sir magbukas yung radiator fan kung gumagana yung radiator fan, no? Okay. Hintayin natin magbukas. Kasi doon natin malalaman kung hindi para yun yung nagpapalamig ng makina eh. Kasi pag hindi gumana yung radiator fan, pwede mag-overheat. Okay. Tapos dito nilalagyan ng coolant sir. Yan. Ito sir. Oh, ito. Kailangan mo lang ng imbudo. Yung magbubukas ng radiator fan before HR, 1 bar before sa pinaka high temp. Doon pala siya magbubukas. Automatic naman siya. Yes sir, basta na-reach na yung high temp. Sir, nagbi-blink pa yung fuel capacity dahil 2 liters below lang. Pag mga 5 liters pataas, 1 bar. Oo. Kasing ABS mawawala to kapag umandar na yung motor. Okay. May option din yan sir. Ayan, trip A, trip B ko na Las Piñas to Valenzuela. Makikita mo kung ilan yung tanakbo sir. Tapos dito sa baba, ito naman. Yung gear indicator nandito, di ba? Yung speed siyempre dito. Sample, nakahinto ka matagal or nasa traffic ka, nasa stoplight. Sample, naka-primera ka o segunda, ibalik mo sa neutral. Yung iba sa'yo ginagawang preno eh. Maubos agad yung lining. Kasama sa warranty yung engine sa electrical lang. Hindi kasama sa warranty yung mga gulong, brake pad, kadena, clutch lining. Lahat ng consumable sir. Okay. Kahit yung o-ring sir sa shock, hindi rin kasama. Yung kulang kailangan mo na ba itong lagyan? Tingnan natin sir. Meron pa naman sir, dadagdag ka na lang. Meron pa naman sir. Meron, nakalagay. Tapos dito nakalagay ito yung battery, tsaka yung tools. Yan. Yes sir. Ito nabubuksan to. Ito para, wala rin, may sasabit kang helmet, pwede dito. May question ko pa sa unit pa sir? Maintenance ng kadena. Yung kadena sir, chain lube mo na lang, bili kang chain lube. Mas maganda kung may paddock stand ka para... Yes sir. Maganda, wala rin, pag naulanan, maganda, lagyan mo ng chain lube na lang. O, linisan mo na lang. Para, 500 tayo sir, 1,000. alin yung chine-check? Depende sir, kung may kalawan ng konti, maganda, sprayan mo na. Kailangan ka na. Oh. Sapol, naulanan, kumari, ugasan mo na siya ng tubig. Kasi may acid yung ulan eh. Yun ang madaling makapagkalawang sa mga bakal. Dito nakita yung oil sir. Ayan. Kung madumi pa o malinis. Pag naka-size stand, hindi po siya kita. Capacity na sir, 1.8 liters. 1.8 liters. Almost 2 liters. May tira pa. Ito yung brake fluid sa likod, sa unahan, brake fluid sa harapan. Premium po yung gas. Kumare ha. Yung tank. Pwede mang 95 o 97 o 104. Yung 104 blaze eh, sa Petron. Pag sa Shell Racing 97 octane. Sa ORC na ito sir, 400cc na. Nakalagay 400 po. Legal expressway na po to. Tapos pwede mo na ipasok ng expressway to habang wala pang ORC or Okay. pwede mo na lagay ng RFID easy trip. Pwede na. Yes sir. Kaya nga pinapadala kita dun eh. Sabay nga tayo diba? Para magpalagay ka na. Kita iwan.
Sir, pwede mo lagyan ng slider to for safety. Slider. Oo, slider. Dahil financing ka, sir, may insurance to for 1 year. Kung ano mangyari sa motor mo, naka-insured naman, sir. Huwag naman sana. Oo. Pero wag naman sana kasi may proseso. Sir, nagbukas na yung radiator fan. Yan. Kung maaari, hintay mo muna mamatay yung radiator fan bago mo patayin. Yan, sir. Pero sample, within 3 hours ka nagbiyahe, straight. Minsan kasi hindi agad na papapatay yung radiator fan dahil sa sobrang init ng makina o sa weather. Wala rin, nagbumaba na yung RPM, nag-stable na, pwede mo nang patayin kahit nakabukas yung radiator fan. Basta almost 1 minute na. Eh sir, namatay na, pwede mo nang patayin. Ah, okay. Yes sir. Ang 2022 model saka 2023, may ganito po ha. Para sa plate to sa harapan, naka-ready lang Kung po. sakali lang. Sakali lang po na aprobahan na talaga. Kasi na-aprobahan lang sir yung sticker eh. Lagyan mo na ako yung plate. Ah, yung sticker niya? Yes sir. Pag nakuha mo na yung plate, yes sir, kasama yung sticker. Parang RFID siya. Pero may number yung sticker na Saan yun. nilalagay yung RFID? Si Kate, di ba? Pwede po dito, pwede rin dito. Pero Madalas dito, sir, Kasi eh. ng ano eh, di ba? Sabi mo. Papalit kasi ako nito. Oh, dito na lang sir, side light na lang. Yes sir. Pagbaba sir, ito. Yan. Tatakot lang pala ako. Ang makunat lang sir. Kung lari, nahirapan ka na sumingit, itupi mo na siya sir. Oo. Hinto ka saglit, tapos Huwag kang mag-ano. mabilis. Ito na naman. Sir, yung 2023 sir na model, all black siya. Yung dati, 2022, gray yun. Pero gray siya. mukhang black lang din yun. Pero pag sinilip mo, sinipat mo, gray siya. Ito sir, black. Glossy black. With green. Strip lang yun dito. Yung sa 2022. Parang strip lang yata. Sticker. Yes sir. Balik sir ng upuan, ito sir. Yan. Ibaba mo lang siya. Yan. Tapos kunin ko yung isa. May susiyan po. Ito sir. Ito, isushoot mo dito. Wala rin, itutulak mo yung motor, dito mo hawakan. Kasi di ba walang hawakan? Oo. Ito yung proper. Ah, okay. Ah. Para dun pala yun. Opo. Or kung magpapadak stand ka, mag-isa ka lang, wala kang katulong, ito sir. Dito ka hawak, tapos para ma-straight mo siya. Ah, para po. Pagbukas sir, ito yung susian dito sir. Yan. Okay. Tapos, iangat mo siya sir. Yan. Tapos ito pagbubuksan, hilay mo to. Ah, okay. Okay. Tapos angat po. Akala, alam na natin. Yun, alam na natin. Yan, alam na sir, no? Basic na no? Basic na. Ikaw naman magtuturo no? Diba? Asawa. Okay, shout out kay Sir RJ, i-release na yung unit, tapos uwian na. Okay, hanggang dito lang yung video natin. Sana nagustuhan nyo. Please subscribe and like and share sa YouTube channel natin at sa Facebook page natin na Kirby Motovlog. See ya! Bye-bye!